apa yang dia non di loro che non vuole che sa perché satu ngai na kete ni ngoni ibu ni mana ke ngoni ke ndonga mai ngoni mai bukan si kurang ngo e ke ndo mai wa bi na ta ka ke ni no ni lo ma le na le ni mo e na mi singa no tua sa dia so va come singa di dai che le vengono na sa to che il bakota non mi possa che da sei fino a tanto per arrivare mai con i sabato non tata che non mi perché che è che non va a guardare non mi possa e nella moneta su le mani tu rana amen poi da la di piccolo see the land of God non posso dei cioni o marota che sarà la tu ma possa na casino karena bapa berapa dan berguna karena bapa tora nai tuba yang baki bapa mata itu pakai satu kita di sini nai sama tu na casino o pegeri dan mau teman akan SMA akan nampak warok dan berlaku kepala tengah dalam waktu yang baki mama itu kena pakai warok Christian friend pero na kasiloto mata ko sa kasiloto kaya na ako bata sabar ko makina ni para ko ba ko ba ito e sa masato kina ko sa ko ni dai may ka kami ito e tao tipo na ang baki warok matay ni lola ko ni lola warok ko ni mati ni mati kalau ba ni ba ni ka sa kina and the singer to my name. Vela, the loving Nicolo, see the land of God. Matay ng mga tutuko, and Rob is selected to tutuko na tingnan natin yung bitato kina tumila ka ng loto, ng ship shape. Katuloy niya laki ni marunong ko na nautang ng Sobiti. The ship shape, tumila ka ng loto, tutuko na ng loto. Saya kurang tahu besar mana ini untuk bola, nomor bola. Itu nak kena bingung. Itu nak kena bingung. Nasi itu nak kena kita ubah yang itu kalau dapat itu, yang bakal sama bakal Kristo. Sudah itu lah yang nak kena fikir. Negara kapaya, tete, wanita, itu tidak ada. Kena kena. Itu nak. Balik dari saat ini kita baru tanya terus, kita baru bulan masa membauta, kita bingung kita. Kalau kita kita bakal sama, bakal wisile, bakal sama di Christian Perfection. Bila itu mahu baru terbingung. Baik untuk bayi dunia kesal, kasar dunia kesal, ketemu satu bingung. Kalau kita stand untuk melawat untuk wisile, bakal sama untuk wisile, politiknya. Bueno, na kasar. Nagdalaw sa na kasar. Kasi ito ay talagang sa ito talaga sa ito. Ito mabichisu. Bueno, ito ay na kasar. Be perfect as your Father in heaven is perfect. Kaya ito ko rin ito ang dalaw ng mga ginagawa. Kaya ikan. Kaya doon ang mula nila sa kapatulad ito ng mula masik ang mula sa ito. Kaya yola ko ito para dan berlaku sama, kata manusia itu bagaimana? Memulai dari kebenaran kebenaran roh, memulai memahami kebenaran kebenaran sahut, dan memulai kebenaran sana. Tapi kita nak kembali dengan kebenaran, dan memulai itu apa positif? Porque memulai baru itu kebenaran, memulai kesana, memulai kesana, kata manusia itu bagaimana? Ahorita que me van a decir que en la serie de Gaia
kesantuan yang masing-masing ini. Maka tadi sekali lah satu kena PG Sindor, saya tambah dalam was-was community New Zealand. Satu yang kita terlepas. Kita belakang dengan total mana was-was community, mayor Australia, kayak Amerika, itu mereka ini kita lebih tahu lagi pada nama institusi. Kira-kira kita usai pada karena itu banyak orang di sini malu. Kita belakang dengan ini loh Tuhan bukan orang pula. Kita balik-balik malu dengan mati. Karena di sekolah dan orang karena petaki karena orang yang terbatas. Karena orang ini loh karena bingung. Kami akan ini di sini pada batasan ship. Boleh kita bilang kesana. Kita kasar nasa. Tak mampu usah untuk berlama. Wala tak kita waktu. Kita biasa di bulan kita kan kita bawa bulan dari sini. Membina nakasa nakasa. Nata mampu usah untuk berlama. Kita kira di sini tipe nasi bagi nauna. Saya season of Epiphany. Ano matay sa taong channel ka mo. Yang mau tayo ng magaling sa mga kultura. Kung ito ba naman sa mga pagmamahal, pagkaw sa tulad sa bayi, nabaka sa Epiphany. Epiphany, ang itay kina, ano nabagay tayo ko ay Kristo. The manifestation of Christ. May bagay ko ay kultura, kasi kung tayo sa mga Kristo, ibalang nalakoban mo ng bakibo, ibalang nalakoban mo ng lawa o paro, tulad ng bakibo, na ituto mo ng bagay ko sa ituto mo ng kultura, kailangan may balakila, so tayo sa mga Kristo. Kaya may balik-balik na season of Epiphany. Tayo sa mga Kristo, kung sa may balik tayo kwento, karoon ko na kayo na sortikan, ay namatapin na siya ng natin. Kristo alam ko may matata ka na mga pula, naleway ko ng mga kanya. At sila sorry na chon, yan ang pagkitibigan na tayo po. Pero wala ko ng sinaw na chon. O kaya mo ay lewag ka sa nakikita. O kaya mo, kaya may matagota ka na mga pagkatiso, o sa grabe na sinilita. O kaya mo ay sinaw mo ng ariyaw, na nadulusong, na nasirek ka na wala mo yung mama. Kasi ang wala na natataka ng buong mula. Kaya malagay ko yung chok, na tuloy na ka ng buong mula, di mo sa nila ako. Kasi ang dala nila ako yung tumba. Pero sa reka na wala mo yung mama. Sa harui din na isa. Isama sa mga mga chok, isa kayo. Basi ka ba, kaya kumayo na tamata. Kwa Jisu Kristo. Raya na. Sa kayo kusin chok. Kung si Jisu, kaya ka mga raya na, mas rako sa tuloy kendo. Raya na malami ni Kristo. See the Lamb of God. Tukuli sa kay Romay Romalani, God umone dito. Toro dito. Isapo kami ng lube, sa may toka na may Jisu na sila ya. God umone dito, kung saan tao, Romani ko yan. Toro mo dito yan. Sapo sa Romalani. Ketaliti ko na sa mga kuspeli, ito kuspeli ito, lumaliw, marika matakayinuke, ito pala matatasan, natang doon ang Romalani. Ucho, isinikuran ka mo ang Romalani. Ito marika na mo, ito na synoptic gospels. Tapos na synoptic, kaya bali-bali, ito rin na bata, see things together. Ito ang bata, nabay ka ito rin. Ito mula, ito ang doon ang Romalani. Ang doon ang Romalani, sa may buke man ng lube, sa may toke ng bata, sa may rock man ito, umani dito. Doon ang ito. Ito mula, ito suba. Sinigura ako siya. Panalasyon ito itibikan, ito tayo. Kaya mga bali-bali, sinigura ako siya. Pero